guys. Ayan, alis na muna ako dito sa bahay. Alis na ako sa bahay. Mag-walking ako. Walking sa hapon. Ayan. Walking sa hapon. Ay, palabas na ako sa gate namin. Ayan. Walking muna tayo. Hindi ako naka-walking kaninang umaga, kaya sa hapon tayo mag-walking, guys. Ayan. Ayan, guys. Palabas na ako sa gate namin. Ayan. Walking hanggang sa paglabas ng gate. Guys, malapit na ako sa gate namin. Ayan. Lakad lang. Lapit na kami sa gate. Ang aeroplano. At ayan nga guys, lapit na ako sa gate namin. Ayan, gate namin. Ayan. Sa gate na. Sa gate na ako guys. At ayan nga guys, akyat tayo dyan sa tulay na yan. Akyat tayo para makarating tayo sa kabila. Akyat tayo dyan. Akyatin natin. Happy New Year po. Ayan. Akyatin natin. At ayan guys, pakyat na tayo sa tulay. Ano? Pakyat na tayo sa tulay. Ay, hingal makyat. O ayan. Ayan guys. O. Ayan. Walking tayo sa tulay. Malaya tayo mag-walking sa tulay. Ayan guys. Guys, as you can see, dito lang naman ako talaga nagpapaikot. Ikot-ikot. Mikot lang ako. Ayan, talagang nag-jacket ako para pagpawisan ako ng maraming pawis. Ito lang ako. Pero parang, parang yung hangin. Malakas yung hangin, guys. Ayan. Napaka-safe naman dito kasi. Ayan. Safe na safe po rito. Santorini Hotel. Napaka-safe po dito, kaya dito yung perfect na place para mag-walking. Unang-una, hindi nakakatakot. Yan. Pero dumidilim na, kaya dumidilim o padilim ng padilim.